only way to the finals is now laid after that dramatic yet accelerating journey to the semis. Hop in for another thrill ride, mga kasurog. This is Cuadro Fantastico, the Ako Bicol Cup Masbate Semifinals. Hatid sa inyo ni Congressman Saldico at Ako Bicol Party List. Katabang na kasurog pa. The best 4 teams for our first and second eliminations down to the stage before the highly anticipated finals. Aroroy will try to steal the spot for the finals against San Fernando. Pero bago po yan, makakabalik kaya ang Baleno sa landas na kanilang tinatahak patungo sa Championship Series matapos ang hindi inaasahan ng mga ito pa lang, sa larong ito ay sesementohan na ng placer ng kanilang dominance leading to the most coveted slot at the finals. Kaya tutok lang mga kasarog upang malaman kung ano ang mga kasagutan. Magandang gabi Pilipinas, hello world, Diyos marhain na pagi mga kasarog. Ako po si Kapa Morgan, ako ang magiging sidekick ng aking katabi dito sa kanan. Walang iba kundi ang nakaabang para sa atin ngayong gabi. Yung Placer partner, they are the top 1 dun sa bracket B during the quarterfinals at mayroon silang to beat advantage. At susubukan ito nga ng mga taga Baleno, which is the top 2 dun sa bracket A naman dun sa quarterfinals na talagang payukuin at sabi nga natin talunin ng 2 beses itong mga taga Placer dito. At mamaya sa ating second game, we have the bracket A top 1 San Fernando, which has a twice to beat advantage. Laban naman dito sa mga taga Aroroy na talagang naghahabol doon sa kanilang slot para sa championship. So tingnan natin during itong game 1 natin, Placer and Baleno. Sabi nga natin partner, itong dalawang kupunan na ito is talagang nagpakita ng galing dito. At itong Placer talagang grabe. Walang katalo-talo dito sa ating torneo, no? Since elimination hanggang nag-quarterfinals, talagang they show their dominance inside the court. And ito namang mga taga-Baleno, sabi nga natin, may mga hindi inaasahan pangyayari. But again, nandito sila to prove that isa din sila sa mga malakas dito sa parteng ito ng Masbate. At handa silang talunin kahit 2 beses pa itong malakas na kupunan ng Placer by showing up this afternoon. And as you can see right now in our background, they're warming up. And sino kaya ang mga players na ating aabangan? We have prepared our Kasurog dynamic duo, mga Kasurog. Kaya eto, tingnan natin sa screen ng inyong mga monitor kung sino po ang mga yan at pag-usapan natin. Yes, partner, for these 2 teams, Kasurog dynamic duo. For Team Baleno, partner, we have Mark Pool and Danilo Laurio. Itong si Mark Pool, very talaga, kumbaga sinasabi ko nga, yung addition nito sa Team Baleno ay napakaganda. Look at that numbers. Averages 24 points per game, 20 rebounds per game, partner. At yun ang kanyang naibibigay dito sa Baleno. Ito naman, yung kabila, yung sidekick niya, itong si Danilo Laurio. Coming off the bench, partner, 11, almost 12 points per game with 3 rebounds. So yun ang ating titingnan for Team Baleno. For Team Placer naman, partner, we have Froilan Mangubat. Of course, the strict shooting of Froilan Mangubat, partner, dito with 17 points average per game, 3.6 rebounds, and 2.4 itong kanyang assist dito. So tingnan natin kung ano pa ang madadagdag dito ni Froilan. But again, may isa rin siyang kasama na talagang tumutulong sa kanila. Minsan coming off the bench, minsan starter. Itong si Giselle Tarosa naman, partner, who is very very good ang kanyang addition dito with 15 points per game on an average
9 rebounds, and the other numbers, yan ang talagang natututukan natin dito sa dalawang players na ito for Team Placer. So yan, that dynamic duo, tingnan natin kung ano ang kanilang maiko-contribute and kung ano pa ba ang kanilang maibibigay dito sa semifinals papunta dun sa finals, partner. At ngayon alamin natin how mentally they are prepared for this game. Okay, puntahan natin ang ating courtside reporter na si Ms. Carmela Hernandez kasama ang mga players na or ang kasunod duo ng Placer. Maraming salamat Kapa Morgan and Coach Paul at magandang hapon mga kasurog. And we're coming to you live from courtside as we kick off the first day of the semifinals, and we've got a chance to hear from the key players of Team Placer. We have here Froilan Mangubat and Giselle Tarosa. So first of all, congratulations for securing a spot here in our semifinals. So unahin na kita, Froilan. As you enter this game with a twice-to-bet advantage, how does that advantage affect your approach for today's game? Talagang iniisip namin yung nag-meeting kami, hindi na namin iniisip yung twice to beat talagang bakbakan na ngayon wala nang sa isip namin wala nang next game. Talagang parang kumbaga championship na ngayon. Ayan, thank you. And ikaw naman, Giselle. So, share mo naman kung ano ba yung magiging preparation nyo for tonight. Una-una sa lahat, pray muna tayo kay Lord, stay sa condition natin, and sa aming depensa, dudublihin pa namin ngayong hapon. Alright, maraming salamat and good luck for today's game. Kaya naman, that's it mga kasurog, and let's just not expect nothing but the best from Team Placer. Back to the panel. Yes, maraming salamat Ms. Carmela Hernandez and good luck to both of you, Froilan and Giselle. Ayun, sa larong palang down na ito ay championship na para sa kanila. So, what do you think, Coach? Ano ang nararamdaman mo sa mga binitawang salita na yon ni Froilan Mangubat kanina? Yeah, that's the mindset, partner, of course, as a player. And for me, as a coach, I always told my players na wala nang bukas-bukas. Kung sakali, ito na, play as a champion na, play that game as your last game, no? So, tama yun, sinabi niya, wala nang twice to beat. Ang isipin natin, isang game lang ito. At eto na, gawin na natin ang lahat para makuha ito, para secure na tayo sa finals. But again, sabi nga natin, partner, tingnan natin naman yung side ng Baleno, kung yun ba ang mindset din nila. Yung mindset nila is yung game na ito ay ipanalo nila at sa susunod naman, talunin pa nila ng isa itong mga taga-Placer, partner. Well, para malaman natin, partner, puntahan naman natin si Mabel. Yan, Miss Mabel Itchagoyen, along with the dynamic kasunod duo ng kupunan ng Baleno. Maayong hapon Kapa Morgan and Coach Paul, at sa ating mga kasurog ay ang Mabel Etchegoyen, your courtside reporter, together with the kasurog dynamic duo of Team Baleno, Mark Pool and Danilo Lario, for a quick interview. So Mark and Danilo, tanong ko lang sa inyong dalawa, how did you prepare for the semifinals matchup knowing na ang makakalaban nyo ay Team Placer na undefeated team at may twice to beat advantage? Unahin muna kita, Mark. Actually, hindi naman kami nag-prepare ng sobra-sobra kagabi. Ang ginawa namin, shooting lang and quality practice. Ayun lang. Kumbaga, nag-guide na lang din ako sa kanila sa shooting para na rin makatulong dito sa larong ito. And how about you, Danilo? Ganun din lang po. Nag-shooting lang kami kagabi. Ayan, baka may mga message kayo sa kabilang team na makakalaban nyo ngayon. Go ahead. Hopefully, kami yung makakuha ng unang pagkatalo nila. And wala kaming expected sa larong ito. Mapakita lang namin yung best namin, okay na yun. Ikaw naman, Danilo, baka may message ka sa Team Placer, go ahead. Good luck na lang po sa Placer. At ayan na muna ang latest dito sa courtside. Good luck, teams, and balik sa inyo Kapa Morgan and Coach Paul. Maraming salamat, Mabel. And again, good luck to you, Danilo and Mark. Ayan, sana nga umubra yung kanilang shooting practice. At sila ang unang makapatumba dito sa mga taga-Placer, dito sa ating liga, Coach. Yun nga, partner. At ito naman, talaga gusto nitong mga taga-Baleno. Sabi nga ni Mark Paul, sana sila ang makapaglagay ng isang pagkatalo for Team Placer. But again, sabi nga, hindi madaling trabaho. But again, gagawin daw nila ang lahat for this game. Okay, pasadahan naman natin ang team stats ng both teams, Placer and Baleno. Ito, team stats naman, partner. Almost, sabi nga natin,
match din itong dalawang kupunan na ito. Points per game, Baleno 92 points, and average points per game. Ito naman Placer 90. At kung pag-uusapan naman natin sa assist department, medyo nakakaungos dito with 18 assists per game itong mga taga-Placer kontra 15 assists per game itong mga taga-Baleno. But again, on that rebounding department, halos magkapareho, partner, 45 to 44. So sabi ko nga, malaking bagay yung mga big man na nagagawa. Speaking of big man, for Baleno, we have Noy Fragoso, Mark Poole, and of course, for Placer naman, andyan ang kanilang bagong player na si Jamir Iligado and itong si Brillo. But again, sabi nga, steals per game, partner, 13 to 14. Magkakalapit yan, partner. Total turnover per game, magkalapit din. 16 turnover na total. So, tingnan natin itong stats na to kung yan ba ay hindi nagbibiro at makikita natin dito sa ating laro ngayong gabi, partner. Okay, Coach, ako'y ready na. How about you, mga kasurog? Ready na ba kayo? Well, kami po ay ready na. Di ba, Coach? Yes, ready na kami. At yun, abangan nyo na itong bakbakan na talaga na ito. We welcome you everyone inside the Hernandez Coca-Cola Power Quattro Fantastical Semifinals. Our first game will be having Team Baleno versus Team Placer. Let's first start with Team Baleno. On the jersey array, Paul Fragoso. On the jersey number 5, Mark Poole. Jersey number 20, Ted Kamibuta. On the jersey number 24, Josh Tokino. And on the jersey number 26, Juan Elarosa. And for the first time, will be Placer. On the jersey number 4, Melvin Ogawa. Jersey number 8, Roylan Banguma. On jersey number 12, Chisata Rosa. On jersey number 16, Steve Castro. And for jersey number 40, Kenneth Brillo. And we have Ricky Arway Mamula. Number 1, Edison Estrella. Number 2, Ronald Lopez. It's first round of the top plus buttons, 7 finals. Maraming salamat, Mr. JV Salvedar. And now both teams are now in the middle of the court para sa ating tip-off. Again, Baleno needs to beat twice itong mga nakaputi na mga taga-Placer dito po sa ating semis. Once again, ako po si Kapa Morgan kasama ni Coach Paul Sepe. And ayan ang unang possession. Uulitin yung ating... rejump tayo dito, rejump, tama. So it's against Botohan and itong si Mark Poole. And the first possession goes to the Placer team. Castro, binigay kay Brillo. At ayan, Noy Fragoso dumipensa. And Brillo goes all the way for the first bucket of this ball game. Good strong drive on Kenneth Brillo. Yung nga, partner, napapansin ko dito kay Kenneth, talagang napaka-mobile na big nito, no? At tumitira pa ito ng 3-pointer. So, tingnan natin kung anong contributions dito ni Kenneth Brillo. But again, maganda ang kanyang start dito. Maganda yung pasa sa ilalim nitong si De La Rosa para dito kay Jeff Kalimutan. So, ayan. Madaling nakascore ang dalawang teams, partner. At ayan, si Mangubat showing a sign na talagang championship ito para sa kanya. Kaya inumpisahan niya ito with a big 3 mula sa left wing. Kaya sinasabi ko dyan kay Florino Magubat, partner, yung kanyang 3-pointer. But again, binawi naman yun ni Jonas Joquino. So maganda sagutan at early goings ng ating first quarter. Kanina sa ating kasurog dynamic duo, parang gusto kong isama si Joquino na itapat dito kay Mangubat. Oo nga. Pero yun, score down si Steve Castro on the part of Placer, his first bucket of the ball game. Now, Noy Fragoso also joining the scoring dito sa early goings ng ating laban. Maganda ang simula nitong dalawang kupunan na ito.
both teams are quite a bit relaxed. Yes, partner. Diba? So yun ang napapansin natin dito. So Wala yung parang ngarag. walang nagmamadali, and of Oo. course yung kanilang mga defensive and offensive setups ay parang talagang they are communicating. So maganda ang start ditong dalawang kupunan na ito. Okay, by the way, I've noticed na meron na tayo mga railings dyan sa may sa may sideline and baseline. Salamat sa mga nagbigay niyan at gumawa. Mas maayos tayo ngayon dito. Now, Brillo tumagubat at the left wing against Pool. Setting or sizing the defense. Now, Tarosa will try to join the scoring. Pero malakas yung kanyang tira at na-rebound yun ni Jokino. He is bringing it down and will try another one from long or the three-point country, pero medyo kulang yung kanyang tira. Now Steve Castro tumutohan, fires a three, no. Brillo was there for the rebound and bringing the action closer to the basket and scored plus and one. Hindi, partner, that's an offensive foul. Offensive foul. Oh my Nahuli siya ng goodness. referee doon, yung hawak niya. Ay, yung hawi. Sayang yung move na yon. That's the first foul dito ni Kenneth Brillo sa ating ball game. But that's a strong move, partner, sabi ko, but huli siya doon ng ating mga referees. And he needs to be careful next time. Oo. Pool. And there goes back-to-back offensive fouls. This time naman mula sa kapunan ng Baleno. Dahil dito kay Pool. So both teams, both players need to, be careful of those, offensive fouls. Sayang yun eh. Sayang nga for these two teams. But again, Steve Castro. What a shot by Steve Castro. Kung mapapansin mo, kakasabi ko lang nito during their last game, si Steve Castro ay napaka-composed na player, partner. Every time na nandyan sa loob for Team Placer, talaga maganda ang kanyang ipinapakita. At saka hindi mo manonotice sa kanya yung pagkataranta, whatever the situation is. Talagang cool na cool siya. Yun na nga, sabi mo, compose ang player na ito. At isa sa mga dahilan kaya ito ay talagang hininalagay palagi nitong si Coach Baleno sa kanyang starting unit. And there goes Tarosa with his first bucket. Malapit yon sa free throw line. And now De La Rosa, hand off to Pool. Pool against Mangubat, binigay kay Jokino. Jokino now naghahanap ng mapapasahan. Goes inside. Drinap kay Pragoso. Pragoso hits another one. Maganda yung start itong si Noy Pragoso. And good recognition on the part of Jonas Jokino. But kanina wala masyadong movement dun sa kanilang offense. But again, Jonas Jokino manages to pass that to Noy Pragoso. Tama. Same spot. Umikot. Tumira. Mintes. Itong si Tarosa. Now Jokino for the rebound. Binigay kay De La Rosa. Now nasa kay Pragoso ang bola. Goes to the inside. Kicks it out to Jokino. Jokino gusto rin pumasok. Pero nandun yung depensa. Pero nandun din si Paul for the rebound. Wala nga. Malakas yung tira. Ito na si Brillo. Bringing it down. Will goes coast to coast. And the ball went out. At doon sa last sequence before that drive nito ni Kenneth Brillo, humihingi si Mark Poole ng foul but hindi tinawagan ng referee kasi nga, partner, wala naman, maganda naman na itira naman ang mahusay ni Mark Poole but again, strong yung ball, yung tira niya na yon. Maganda yung depensa nitong mga taga-Baleno. Ayan. The ball will go to... Okay, I think it will be Placer's ball after that big rebound mula kay Noy Pragoso. He was trying to go to Pool, pero nandun yung depensa ng mga taga-Placer. At looks like sa pagbabalik natin after this timeout, the ball will go to this guys na naka-white, itong koponan ng Placer. But we have a review there, partner. Titingnan. I think may coach's challenge dito. Okay. Ito mga taga-Baleno.
But again, 11 to 9, 5 minutes and 22 seconds. So sa ating opening frame, so sabi ko nga maganda yung pinapakita when it comes to their offensive setup itong mga taga-Placer, partner. Kung mapapansin mo, they are just in-overload lang nila sa kabila and then fa-flash si Giselle Tarosa sa gitna. So yun ang ginagawa nila. So 2 beses or 3 beses ginawa. But again, sabi ko nga yung tira ng 2 ni Giselle Tarosa medyo short. Sablay. Oh, but again, that's a good play on the part of Team Placer. On the side naman of Team Baleno, ang gusto nilang rumisib ng bola, yun, na first is itong si Noy Fragoso. Then hayaan nila na yung talagang mga bigs nitong Placer ay lumapit kay Noy para ma-open up yung nasa ilalim, partner. So, and Noy will have an option to drop it or to take a shot. Take a shot or one-on-one kay Noy Fragoso with Kenneth Brillo, partner. Nakadalawa na siya doon. So, Placer needs to be careful with the offensive stance nitong mga taga Baleno din. Dahil looks like handang-handa rin itong mga taga Baleno para i-counter yung kanilang magandang sistema. Yes, partner. So, ito na nga, as we go back to our ball game. So ito, mapupunta ang bola dito sa mga taga Baleno. So ito, kita nyo yan. So we have a review. So yung mga taga Baleno, ang may possession now, Fragoso throws it to the board. Wala, malakas yung tira na yon. And now, Steve Castro for Placer. Binabantayan itong si Juquino. Nakalusot. Tumira. And almost making that one, pero medyo kapusyon. Pero yung pasa ni Paul, long pass na yun, naagaw naman yung mangubat. And now, nasa kay Castro na naman ang bola. Binigay kay Tarosa sa labas. Now to Brillo, malapit sa ring, pero nandun si Fragoso to block that one. That's a big time block mula kay Noy Fragoso. Brillo, nahirapan na naman dahil ano si Fragoso. Pero may nakita na yung ating mga referee. Referees Castuera and Erwin Mapula. That's a foul on Noy Fragoso. Clearly, partner. Pero sabi ko nga, that too good rejection from Noy Fragoso dito kay Brillo. Tama. Yung first is talagang reject, partner. Yung ikalawa, good on standing his ground itong si Noy Fragoso. But again, sabi nga natin, lucky pa doon itong si Kenneth Brillo na makuha niya yung bola na iyon. Tama. So, good hustle naman on the part of Brillo. Dahil he held on to that play. Yes, talagang hindi siya nag-give up. Okay, and yun, inaayos lang yung core ng ating mga kasama dito, yung mga masisipag nating mga strikers. Si Jenard at saka si Gulay. Oy, may mag-greetings tayo dito. Sandali, Christian Parsi. Christian Parsi of Pilar. Tama ba? Christian Parsi Pilar. Ruel Aban and Ruben Jaime Da Pintor. Ayan, pinapag-greet kayo ni Ramir. Mukhang maganda na naman yung service na ibinigay nyo para dito kay Ramir. Kaya eto, naisulat pa sa isang malinis na papel ang inyong mga pangalan. Again, this is the semis ng inyong Ako Bicol Cup Masbate. Hatid po sa inyo ni Congressman Saldico at ng Ako Bicol Party List. At habang nakasurog pa, ayan, dikdikan yung laban sa start pa lang ng ating first quarter. We have 4:38 remaining. At nakakalamang dito ng 2 puntos lang naman itong mga taga-Placer kontra dito sa mga taga-Baleno. Mukhang mayroon bang mukhang umuulan. Parang umuulan. Pero hindi ko kasi ramdam yung ulan kasi grabe po kung nandito kayo yung grabe yung ingay pag dito sa loob ng Milagros covered court. And again, partner, later on, sabi nga natin, after this game naman, yung San Fernando will go against Aroroy. Yes. And Aroroy will try to beat San Fernando twice also para magkaroon sila ng slot sa ating finals. The Ako Bicol Cup Masbate Championship Series. Ayan. Ayan, itong stage na to ng ating liga ay napakahalaga sa 4 na teams na itong naglalaban-laban dito sa ating semis. Again, itong mga taga-Baleno, kailangan nilang talunin ng 2 beses itong mga taga-Placer. So sila nga ba ang kauna-unahang team
na magpapasaludo dito sa mga taga-Placer dahil magmula sa ating first round eliminations hanggang sa second round, yung ating quarterfinals, ay hindi talaga ito napatupi ng kahit na kanino o na kahit na sino. Even Aroroy ay sumurrender dito sa mga taga-Placer. Kaya yon, the big challenge now is for Baleno. Now that at stake dito yung kanilang road to the championship series. So they need to beat this strong team na Placer twice. So titingnan natin at aabangan yan. There's only one way to find out, mga kasurog. Tumutok lang po kayo sa ating coverage ng ating first game na ating Cuatro Fantastico. The Ako Bicol Cup Masbate semifinals. And of course, partner, para makatutok kayo, please always support our social media platforms, no? Sa Facebook po, we have Rep Saldico page, of course, Ako Bicol Party List page, Ako Bicol Online TV page, and of course sa YouTube you could search Ako Bicol Cup. So andyan din po tayo. Diyan po sa YouTube mapapanood niyo po simula unang leg, albay leg hanggang ngayon. Tama. So ma-review nyo po lahat ng games. Kung may mga kamag-anak kayo naglalaro sa Ako Bicol, pwede nyo makita ulit yung mga laro nila dyan. And of course, kung medyo, sabi nga natin, Kap, medyo millennial naman kayo, no? Oo, we have millennial. our Ako Bicol Cup TikTok account. Kasi nga, ang mapapanood nyo naman dyan, we have documentaries doon sa mga players na talagang top players from Bicol. Of course, we have our top 10 plays nandyan. So, and some other reels. So, pwede nyo pong mapanood sa TikTok account natin at Ako Bicol Cup. Yun, maraming salamat, Coach Paul. And I would like to greet, bago ko makalimutan, I would like to greet our HR, si Ma'am Nadine. Ayan. Ma'am Nadine, happy birthday from all of us here sa IMBC family. Okay? Happy birthday po, ma'am. Happy birthday. Of course, batiin din natin ang ating commissioners, Commissioner Lloyd Rivera, of course, Commissioner Ino Rivera, ang ating Assistant Commissioner, and of course, si Ma'am Russell for IMBC, Russell Oreta. Hello po, Ma'am, of course, Direct Christian Calya. But again, partner, medyo natatagalan tayo, no? So, magbabalik po kami. So, andyan lamang mo kayo. Be-break muna tayo at magbabalik kami dito sa Ako Bicol Cup Masbate. Of course, itong Ako Bicol Cup ay hatid sa inyo ni Congressman Saldico at ng Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurog pa. At kung nagtataka kayo kung bakit kami may break, inaayos lang po muna yung floor natin dahil medyo may mga parts na basa. Yan lamang po kayo. Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon.
Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Yun at sa Gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po araw po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang, katuwang lagi. Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Ang Ako Bicol Party List, marami nang natulungan. Mahigit isang dekada ng naninilbihan, nanguna sa pagpapagawa at pagpapaayos ng mga kalsada sa Kabikulan. Access Road leading to Bicol International Airport, Legazpi City Coastal Road, Mabinit, Lidong Alternate Road, Bangkeruhan, Misua Road, Upper Mabinit Road, Mayon, Mariawa, Puro Road, Bagakay Coastal Road and Shore Protection, Buyuan, Lidong Alternate Road, Bugtong, Pawa Road, Tahaw Road, Matnog, Banyadero, Miisi Road, Mabinit, Mataanag, Alternate Road, Miisi, Bunga, Alternate Road, Buena Vista, Maipangi Road, Imalnod, Mariawa Road, Buena Vista, San Isidro Road, Mayon, Mariawa Road. Nanguna sa pagpapatayo ng maraming infrastruktura. Bicol International Cruise Ship Terminal, Bitano, Multipurpose Building, Buraguis Elementary School, Multipurpose Building, San Roque, Multipurpose Building, Buena Vista, Multipurpose Building, Legazpi Science High School, Multipurpose Building. Kaya salamat sa Ako Bicol, kadakulaon ang tabang di sa muya. Maraming salamat, Ako Bicol Party List. Marami pong salamat. Kaya saan ka pa? Sa dati na, may serbisyong pinagtibay ng panahon, mas pinatindi pa. Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Nangunguna pa rin sa pagpapagawa at pagpapaayos ng mga kalsada sa buong Kabikulan, mga panturismong infrastruktura, Kaya salamat sa Ako Bicol, kadakulaon ang tabang di sa muya. mga paaralan at mga gusaling kapaki-pakinabang. Maraming salamat, Ako Bicol Party List. Marami pong salamat. Mahigit isang dekada ng naninilbihan. Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Hindi rin nagpahuli sa pagtugon sa mga pangailangan ng ating mga healthcare workers at mga frontliners. Sa simula pa lang nitong pandemya, hanggang sa ngayon, walang humpayang pagtulong. Ay, nagpapasalamat po ako sa pagtaon ng tabang hali sa Ako Bicol Party List. Papasalamat kong dakula sa duwang kongresman. Kayo nakakatabang sa muya sa gabi. Maaasahan. Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7. Dakulaon ang pagpapasalamat niya mo dahil may kamalilingan habang kami nabubuhay. Dakulaon nining tabang para sa gabos na tao digdi. Salamat po. Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, Ako Bicol, katabang na, kasurog pa.
Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Dinot sa Gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po arog po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang, katuwang lagi, Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Ang Ako Bicol Party List, marami nang natulungan, mahigit isang dekada ng naninilbihan, nanguna sa pagpapagawa at pagpapaayos ng mga kalsada sa Kabikulan. Access Road leading to Bicol International Airport, Legazpi City Coastal Road, Mabinit, Lidong Alternate Road, Bangkeruhan, Misua Road, Upper Mabinit Road, Mayon, Mariawa, Puro Road, Bagakay Coastal Road and Shore Protection, Buyuan, Lidong Alternate Road, Bugtong, Pawa Road, Tahaw Road, Matnog, Banyadero, Miisi Road, Mabinit, Mataanag, Alternate Road, Miisi, Bunga, Alternate Road, Buena Vista, Maipangi Road, Imalnod, Mariawa Road, Buena Vista, San Isidro Road, Mayon, Mariawa Road. Nanguna sa pagpapatayo ng maraming infrastruktura. Bicol International Cruise Ship Terminal, Bitano, Multipurpose Building, Buraguis Elementary School, Multipurpose Building, San Roque, Multipurpose Building, Buena Vista, Multipurpose Building, Legazpi Science High School, Multipurpose Building. Kaya salamat sa Ako Bicol, tadakulan ang tabang digdi sa muya. Maraming salamat, Ako Bicol Party List. Marami pong salamat. Kaya saan ka pa? Sa dati na, may serbisyong pinagtibay ng panahon, mas pinatindi pa. Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Nangunguna pa rin sa pagpapagawa at pagpapaayos ng mga kalsada sa buong Kabikulan, mga panturismong infrastruktura, Kaya salamat sa Ako Bicol, tadakulan ang tabang digdi sa muya. mga paaralan at mga gusaling kapaki-pakinabang. Maraming salamat, Ako Bicol Party List. Marami pong salamat. Mahigit isang dekada ng naninilbihan, Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit, Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Hindi rin nagpahuli sa pagtugon sa mga pangailangan ng ating mga healthcare workers at mga frontliners. Sa simula pa lang nitong pandemya, hanggang sa ngayon, walang humpayang pagtulong. Ay, nagpapasalamat po ako sa pagtaon ng tabang hali sa Ako Bicol Party List. Salamat kong dakula sa duwang kongresman. Kayo nakakatabang sa muya sa gabi. Maaasahan, Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7. Dakulaon ang pagpapasalamat niya mo. Dahil may ikamalilingan habang kami nabubuhay. Dakulaon nining tabang para sa gabos na tao digdi. Salamat po. Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, Ako Bicol, katabang na, kasurog pa.
Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Dinot sa Gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po arog po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang, katuwang lagi, Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Ang Ako Bicol Party List, marami nang natulungan, mahigit isang dekada ng naninilbihan, nanguna sa pagpapagawa at pagpapaayos ng mga kalsada sa Kabikulan. Access Road leading to Bicol International Airport, Legazpi City Coastal Road, Mabinit, Lidong Alternate Road, Bangkeruhan, Misua Road, Upper Mabinit Road, Mayon, Mariawa, Puro Road, Bagakay Coastal Road and Shore Protection, Buyuan, Lidong Alternate Road, Bugtong, Pawa Road, Tahaw Road, Matnog, Banyadero, Miisi Road, Mabinit, Mataanag, Alternate Road, Miisi, Bunga, Alternate Road, Buena Vista, Maipangi Road, Imalnod, Mariawa Road, Buena Vista, San Isidro Road, Mayon, Mariawa Road. Nanguna sa pagpapatayo ng maraming infrastruktura. Bicol International Cruise Ship Terminal, Bitano, Multipurpose Building, Buraguis Elementary School, Multipurpose Building, San Roque, Multipurpose Building, Buena Vista, Multipurpose Building, Legazpi Science High School, Multipurpose Building. Kaya salamat sa Ako Bicol, tadakulan ang tabang digdi sa muya. Maraming salamat, Ako Bicol Party List. Marami pong salamat. Kaya saan ka pa? Sa dati na, may serbisyong pinagtibay ng panahon. Mas pinatindi pa. Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Nangunguna pa rin sa pagpapagawa at pagpapaayos ng mga kalsada sa buong Kabikulan. Mga panturismong infrastruktura. Kaya salamat sa Ako Bicol, tadakulan ang tabang digdi sa muya. Mga paaralan at mga gusaling kapaki-pakinabang. Maraming salamat, Ako Bicol Party List. Marami pong salamat. Mahigit isang dekada ng naninilbihan, Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit, Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Hindi rin nagpahuli sa pagtugon sa mga pangailangan ng ating mga healthcare workers at mga frontliners. Sa simula pa lang nitong pandemya, hanggang sa ngayon, walang humpayang pagtulong. Ay, nagpapasalamat po ako sa pagtaon ng tabang hali sa Ako Bicol Party List. Salamat kong dakula sa duwang kongresman. Kayo nakakatabang sa muya sa gabi. Maaasahan, Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7. Dakulaon ang pagpapasalamat niya mo. Dahil may ikamalilinwan habang kami nabubuhay. Dakulaon nining tabang para sa gabos na tao digdi. Salamat po. Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, Ako Bicol, katabang na, kasurog pa.
Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Yun at sa Gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po arog po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang, katuwang lagi, Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Ang Ako Bicol Party List, marami nang natulungan, mahigit isang dekada ng naninilbihan, nanguna sa pagpapagawa at pagpapaayos ng mga kalsada sa Kabikulan. Access Road leading to Bicol International Airport, Legazpi City Coastal Road, Mabinit, Lidong Alternate Road, Bangkeruhan, Misua Road, Upper Mabinit Road, Mayon, Mariawa, Puro Road, Bagakay Coastal Road and Shore Protection, Buyuan, Lidong Alternate Road, Bugtong, Pawa Road, Tahaw Road, Matnog, Banyadero, Miisi Road, Mabinit, Mataanag, Alternate Road, Miisi, Bunga, Alternate Road, Buena Vista, Maipangi Road, Imalnod, Mariawa Road, Buena Vista, San Isidro Road, Mayon, Mariawa Road. Nanguna sa pagpapatayo ng maraming infrastruktura. Bicol International Cruise Ship Terminal, Bitano, Multipurpose Building, Buraguis Elementary School, Multipurpose Building, San Roque, Multipurpose Building, Buena Vista, Multipurpose Building, Legazpi Science High School, Multipurpose Building. Kaya salamat sa Ako Bicol, tadapulan ang tabang digdi sa muya. Maraming salamat, Ako Bicol Party List. Marami pong salamat. Kaya saan ka pa? Sa dati na, may serbisyong pinagtibay ng panahon, mas pinatindi pa. Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Nangunguna pa rin sa pagpapagawa at pagpapaayos ng mga kalsada sa buong Kabikulan, mga panturismong infrastruktura, Kaya salamat sa Ako Bicol, tadapulan ang tabang digdi sa muya. mga paaralan at mga gusaling kapaki-pakinabang. Maraming salamat, Ako Bicol Party List. Marami pong salamat. Mahigit isang dekada ng naninilbihan, Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit, Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Hindi rin nagpahuli sa pagtugon sa mga pangailangan ng ating mga healthcare workers at mga frontliners. Sa simula pa lang nitong pandemya, hanggang sa ngayon, walang humpayang pagtulong. Ay, nagpapasalamat po ako sa pagtaon ng tabang hali sa Ako Bicol Party List. Salamat kong dakula sa duwang kongresman. Kayo nakakatabang sa muya sa gabi. Maaasahan, Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7. Dakulaon ang pagpapasalamat niya mo. Dahil may ikamalilinwan habang kami nabubuhay. Nakulaon nining tabang para sa gabos na tao digdi. Salamat po. Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, Ako Bicol, katabang na, kasurog pa.
Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Dinot sa Gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po arog po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang, katuwang lagi, Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Ang Ako Bicol Party List, marami nang natulungan, mahigit isang dekada ng naninilbihan, nanguna sa pagpapagawa at pagpapaayos ng mga kalsada sa Kabikulan. Access Road leading to Bicol International Airport, Legazpi City Coastal Road, Mabinit, Lidong Alternate Road, Bangkeruhan, Misua Road, Upper Mabinit Road, Mayon, Mariawa, Puro Road, Bagakay Coastal Road and Shore Protection, Buyuan, Lidong Alternate Road, Bugtong, Pawa Road, Tahaw Road, Matnog, Banyadero, Miisi Road, Mabinit, Mataanag, Alternate Road, Miisi, Bunga, Alternate Road, Buena Vista, Maipangi Road, Imalnod, Mariawa Road, Buena Vista, San Isidro Road, Mayon, Mariawa Road. Nanguna sa pagpapatayo ng maraming infrastruktura. Bicol International Cruise Ship Terminal, Bitano, Multipurpose Building, Buraguis Elementary School, Multipurpose Building, San Roque, Multipurpose Building, Buena Vista, Multipurpose Building, Legazpi Science High School, Multipurpose Building. Kaya salamat sa Ako Bicol, tadakulan ang tabang digdi sa muya. Maraming salamat, Ako Bicol Party List. Marami pong salamat. Kaya saan ka pa? Sa dati na, may serbisyong pinagtibay ng panahon. Mas pinatindi pa. Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Nangunguna pa rin sa pagpapagawa at pagpapaayos ng mga kalsada sa buong Kabikulan. Mga panturismong infrastruktura. Kaya salamat sa Ako Bicol, tadakulan ang tabang digdi sa muya. Mga paaralan at mga gusaling kapaki-pakinabang. Maraming salamat, Ako Bicol Party List. Marami pong salamat. Mahigit isang dekada ng naninilbihan, Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit, Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Hindi rin nagpahuli sa pagtugon sa mga pangailangan ng ating mga healthcare workers at mga frontliners. Sa simula pa lang nitong pandemya, hanggang sa ngayon, walang humpayang pagtulong. Ay, nagpapasalamat po ako sa pagtaon ng tabang hali sa Ako Bicol Party List. Salamat kong dakula sa duwang kongresman. Kayo nakakatabang sa muya sa gabi. Maaasahan, Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7. Dakulaon ang pagpapasalamat niya mo. Dahil may ikamalilinwan habang kami nabubuhay. Dakulaon nining tabang para sa gabos na tao digdi. Salamat po. Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, Ako Bicol, katabang na, kasurog pa.
Yes, nagbabalik po tayo dito para sa Game 1 ng ating Cuadro Fantastico or 4 Fantastico de Ako Bicol Cup Masbate semifinals dito pa rin po sa loob ng Milagros Municipal Covered Court. At naantala tayo kanina for almost an hour because sa tindi ng ulan, pati yung bubong po natin dito ay nako, talagang tumutulo. Kaya yun, we need to stop the ball game muna dito sa ating first quarter action. At yes, babalik po Kapa Morgan and Coach Paul Sepe. Oo, for the safety din ng ating mga players, no? And of course, before that, na tayo matigil, ay yun nga, may free throw for Kenneth Brillo at pasok yung isa sa dalawang free throw nito ni Kenneth Brillo. 4:34 ang natingtira po sa ating first quarter. Now to Pool at the wing. Tapos ang tira. And mananatili sa kanilang bola. Joquino finds Fragoso at the top of the key. Umiko, tumira. Mintes, rebound, Brillo for Placer. At ayan, siya pa rin magdadala ng bola pababa. At ipinasa dito kay Tarosa. Now goes back to Brillo. Brillo puts up a 3. And no good. At ayun, grabe naman yung panghinayang ni Joquino doon dahil okay naman yung rebound niya. Kaya lang unexpectedly tumama sa paa niya, kaya it went out of bounds. Tingnan natin kung anong gagawin dito ng mga taga-Placer. At ito naman yung kanilang play partner na talagang gusto nilang kunin yung sa ilalim. Tarosa fires a 3 and gets it to go. First 3-pointer nito ni Giselle Tarosa. 5-point shot dito sa ating ball game. And it's now a 6-point lead for Placer. And off. Now to Laurio. Gusto sanang ibigay dito kay Odo, pero Odo wasn't too ready for that one, and I think that was a very malamya na pasa. At ayun, Mangubat finishing using his left hand for Placer. So ayan, nadagdagan pa yung kalamangan dito ng mga taga-Placer. Reason why napatawag ng timeout isong si Coach Allen Licop for Baleno. Yes, partner. At ayun nga, mini run for Team Placer on that sequence. At ayun, sabi ko nga partner kanina, talagang gustong gawin itong mga taga-Baleno ay ibigay yung bola kay Noy Fragoso for that possible one-on-one against Kenneth Brillo. But again, that's a good shot. But again, malakas yung tira ni Noy Fragoso. But on the other end naman, talaga every time na itong mga taga-Baleno ay nakakakommit ng turnover, they are capitalizing itong mga taga-Placer, yung kanilang transition. So, yun ang sinasabi nga natin. Kasi nga, sabi ko, partner, sa kanilang unang game, pati mga bigs nila ay napaka-mobile. So, talagang tumatakbo ang mga bigs nila. So, yun ang titingnan natin dito ay pagtutuloy-tuloy yan for Team Placer. Sa ngayon kasi, looks like ang Placer ay may mas more options kontra dito sa mga taga-Baleno. And right now, Pool. Wala. It was rejected. And one more try. Another rejection. This time from Brillo. And now Mangubat against Joquino. Merong foul. Nakita ang ating referee na si Donald Porter. And that's Kabog committing that foul to the driving Mangubat. So what do you think will be the effect on that 2 blocks for Pool kanina doon sa depensa na ipinakita nitong mga taga-Placer? Good interior defense on the part of Placer, partner. So again, sabi ko nga, medyo na nawiwili itong mga taga-Baleno on that one-on-one plays, partner. So medyo ang gawin nila dito, iikot nila yung bola, napaka one-sided ng kanilang offense, no? Kaya medyo huling-huli yon ng mga taga-Placer, partner. Tama. Ayan, so titignan natin kung i-rotate dito ng mas maayos ang bola, pero Joquino decides to shoot and gets it to go. That's another 3 by Joquino. I believe that's his second 3-pointer, Jonas Joquino. But again, ito partner, ay pressure na binibigay itong mga taga-Baleno in terms of defense. Tama lang na gawin na nila before it's too late. Now Tarosa, Mangubat. Mangubat goes to Brillo sa ilalim.
And binigay naman kay Botohan. And 1. Nice play. Grabe yung pasahan. Ano, imagine na kaya nilang magpasahan doon at close range doon sa ilalim nitong dalawang bigs na to. Brillo and Botohan. Yan ang magiging problema natin for Team Baleno when it comes to their defense, partner. Kasi sabi nga natin, yung dalawang big guy, Noy Fragoso and Mark Poole, ay talagang ina-atake sa loob nitong mga taga-Placer. Pag umelp si Mark Poole, partner, walang help side sa kabila. Kung makikita mo si Roser Cabog, huling-huli na siya doon sa help side na yon. So that's an easy to for Melvin Botohan, partner. And Baleno committing another foul. Plus on the part naman ng Placer, kompleto pa ng 3-point play. Agawan sa rebound, nakuha ng mga taga-Placer. Now it's Steve Castro to Botohan! And back-to-back buckets. At ayan, Fragoso gets fouled along the way. That's a good foul on the part of Castro, preventing Noy Fragoso with that open layup on the other end, partner. Oo, dahil nakawala. Alam niya makakawala sa kanya si Fragoso. Kaya yon, final na lang niya. Well, it's now a 10-point lead for Placer. 22-12 at 2:06. Diokino has the ball. Binigay sa corner kay Laurio. Laurio! Sumiksik pa paloob and draws a foul. At sabi ni... That's on Steve Castro, partner, yung foul na yun. At papalitan siya dito. Another quality guard for Team Placer. Itong si Escalona. Giancarlo Escalona. Again, sabi ko nga, never count down itong si Danilo Laurio, partner. Tama. Sabi nga natin, coming off the bench, ito si Danilo Laurio. Almost averages 17 points per game for Team Baleno. At ito, nag-free throw siya because of that aggressive move going to the basket. So yun ang sa tingin ko kailangan din ng mga taga-Baleno, yung ma-involve nila lahat ng nasa loob. Yes, partner. Kaya lang yun, yung involvement na yun ni Laurio sa play na yun ay hindi umubra mula sa free throw line. And now, Escalona, Botohan. Merong foul away from the ball and that's an offensive foul. That's on Kenneth Brillo. That's the second foul on Kenneth Brillo. Another offensive foul on Kenneth Brillo. Ito, ipapasok dito, partner, ang kanilang bagong player. Sabi ko nga, itong si Jamir Aligado. At yun, ayan, bago magtapos itong quarter na to, ay ito, mukhang parang warm up ito ni Jamir Aligado dito. Coming to the second quarter. Now Fragoso against Aligado. Tukabog, throws it out, pero ang nakakuha ay itong si Escalona. Escalona goes to Tarosa. Tarosa misses that shot. And long pass para dito kay Laurio. And I believe that's his last touch niya. Kaya mapupunta ang bola para dito sa mga taga-Placer. Sayang yung opportunity na yon for Team Baleno. But again, that's a good recognition ng Noy Fragoso na nauuna na itong si Danilo Laurio. And sabi ko nga partner, when it comes to the transition, ay talagang itong mga taga-Placer, pag talagang na-control nila yung bola, their first option nila is yung kanilang transition offense. Botohan is open pero binigay kay Aligado sa loob. Aligado working inside. And good defensive stance on the part of Noy Fragoso, but the ball will stay with Placer. Good defense on the part of Noy Fragoso. Yun ang nakikita ko kay Noy ngayon. Napaka-patient niya, partner, when it comes to defense. So hindi siya basta-basta talagang sumasabay, no? So yun, pinahirapan niya doon si Tarosa, or I mean, Ligado on that play. Pero naagaw na naman ang mga taga-Placer. Botohan against Fragoso. Ayun, Fragoso. Talagang nag-dominate doon sa play na yon. Not letting Botohan make an easy bucket. Medyo nagfa-file up yung mga turnovers for Team Baleno. Miss opportunities, partner, for Team Baleno. But again, sabi ko on the defensive side, wala tayong masabi kay Noy Fragoso on this quarter. But again, yun lang, hindi nila ma-convert into points those possessions. Oo, dahil yung mga supposed to be mga fast break points ay nauudlot. Botohan misses.
Rebound itong si Poole. Binigay kay De La Rosa. De La Rosa tumatakbo ng matulin. And I guess that was too late for him to pass. Dahil heavily guarded na siya with those two men in white. Kaya lang merong foul na nakita ang ating referee na si Donald Porter. Yes, that's on Giselle Tarosa. So Giselle Tarosa will be called for his first personal foul. At again, penalty na dito, partner, itong mga taga-Placer. That's why itong si Ralph De La Rosa ay nasa free throw line. And we have 23. This is actually 23.3 seconds. Yes, 23.3 yung nasa seconds. relo natin. De La Rosa missing the first free throw. And pasok. Ang pangalawa, Escalona. May tanga ng bola. De La Rosa. Gusto siyang agawan, pero ibinigay kay Botohan. And ayan na naman, ang inside play para kay Jamir Elegado. Jamir Elegado working his way for the bucket. Good move on the part of Jamir Elegado. Kung mapapansin mo, yun talaga ang gustong gawin, partner, nitong mga taga-Placer, no? Inside presence muna. Yung talagang kinukuha nila. Wala masyadong tira sa labas. More on talagang feeding the bigs, partner, at the early stage ng ating laro. Although sa early goings ng ating first quarter, nakita natin na those guys, both from Placer and Baleno, were explosive mula sa labas. Pero sa ngayon, tama ka coach, yung na-notice mo na dito sa Placer ay talagang binibigyan nila ng play itong kanilang big man, lalong-lalo na sa pagpasok nitong si Jamir Elegado na talagang minsan ay nadidepensahan naman ni Noy Fragoso, but kadalasan ay talagang nagwawagi itong mga taga-Placer doing those kind of plays sa ilalim. And we take a look at the highlights of the ball game. Or actually the first quarter. Early pa lang itong si Steve Castro ay talagang nagpaparamdam na for Team Placer. At sa kabila naman, Noy Fragoso, partner, na ang sumasagot for Team Baleno. He started out really good with those two consecutive buckets. And also Brillo is starting out really strong dito sa ating first quarter. So titingnan natin na yun dito, partner. Ang talagang tanong ko dito, ano ba yung defensive setup na gagawin nitong Team Baleno dito? Kasi for me, no, because of that dominating bigs nitong Placer, they need to have a help defense lagi sa ilalim. And of course, pag nasa ilalim ang bola, yung depensa nila dapat hindi bukang-buka, partner. Kasi yun ang gusto ng low post, partner. Yung spacing. Noy Fragoso with a one-hander, no good. Out of bounds. At ito, pansinin ko, partner, itong mga leading scorer natin for Team Baleno. We have Jonas Joquino with 6 points. At ito naman sa taga-Placer, partner, very distributed yung kanilang points. Melvin Botohan, 5 points. Mangubat with 5 points. Tarosa with 5 points. At si Steve Castro, partner, 4 points with 4 assists dito sa ating ball game. And yes, out of bounds. It will stay with Team Placer at 10 seconds to shoot. Dito sa sequence na yon, and tumawag ng timeout dito si Coach Edsel Baliena para sa kanya mga boys, and I think this is a good timeout for them para makapitalize ito at magkaroon ng setup para sa dito sa last 10 seconds na meron sila to shoot dito sa pagpasok nila. So ayan, as you can see, the bench of Team Placer. Yung nga sinasabi ko, partner, yung sabi natin, no, during the quarterfinals, yung talagang sistema na tinatakbo nila, no? Dito, kung mapapansin nyo, medyo twinik nila ng konti, and they are going sa kanilang low post, partner. Kung mapapansin nyo more on that quarterfinals, more on double high plays, more on flex offense ang kanilang ginagawa. Of course, hinahanap nila doon si Froilan Mangubat at the outside. But right now, they are emphasizing on their big man. Kasi dito sila medyo nakaka-advantage, partner, when it comes to Team Placer. Mangubat goes to Tarosa. Tarosa fires a 3 and gets it to go. That's a good play. Yun ang sinasabi natin. That's a good play coming from Coach Edsel.
So maganda yung play na yon, and Tarosa getting his second 3 points of the ball game. Very instrumental talaga yung naging timeout nila. Pero gustong sumagot ni Poole doon, kaya lang medyo malakas yung tira. Now Escalona bringing the ball down for Placer against Tarosa. Goes all the way using the board. Nope. Rebound itong si Poole. Poole, ano bang gagawin? Dediretso ba? Yun na nga, tuloy-tuloy. Pero nandun ang depensa ni Iligado. The ball will stay with Baleno. So, what do you think itong opensa ng Baleno, meron bang dapat silang baguhin? Dahil tignan mo, Coach, 14 na yung kalamangan ng Placer dito. Kanina medyo dikit yan. Pero sa pagpasok natin dito sa second quarter, medyo ayan, sunod-sunod yung puntos na ibinigay nitong mga taga-Placer. Yes, partner, yun na nga sinasabi natin na dapat wag silang magmadali dito, partner. Every time they are with the ball, talagang gusto nila talagang makabawi kagad, no? So dapat doon, iikot nila yung bola, find the most open man. And of course, the missed opportunities na sinasabi natin, partner. Ayan na naman, libreng-libre si Elegado pero missed. Ayan, partner, please continue. Yes, yung missed opportunity na sinasabi natin kasi on that first quarter, medyo nag-file up yung kanilang turnovers, partner. So dapat dito, yun ang gawin nila, alagaan nila masyado yung bola na yan. Kasi sabi ko nga, once na if you keep on turning the ball over, so wala kang opportunity to score, no? And again, mayroon naman silang mga clear shot, but hindi nga, sinasabi natin, yung conversion, yun ang nagiging problema. Tama. I think, kumpara sa pag-umpisa nila kanina, nasabi nga natin, medyo relax lang sila. Pero ngayon, parang ngarag na sila eh. And that's a nice play. Yun ang sinasabi natin. Capitalize on those opportunities na ma-convert mo yun into points. Kasi kahit may opportunity ka, kung hindi mo naman ako-convert yung mga opportunity na yun into points, so wala din. Dahil masyadong ang nagmamadali. Oo. A nice defensive stop na naman yon ni Noy Fragoso. And now De La Rosa bringing the ball down for Baleno. So he will set this up. So I think they need to be more patient with their offense. And Noy Fragoso trying to lay that one up. Pero sabi ng referee, that's a clean defense on the part of Placer. Walang foul doon. But the ball will stay with Baleno. Noy Fragoso goes to De La Rosa. De La Rosa. At ayun, meron ng foul na nakita itong si referee Castuera against Bughaw. Kinage niya si si Poole doon. Hindi pwede yan. Talagang tatawagan ka dyan ng foul. So Bughaw, first personal foul dito sa ating ball game. Kabog fires at the corner. No good. Ayan na naman. Parang talagang minamadali nila yung opensa. Castro fires. No good. Rebound. Makukuha sana ni Racho yung rebound, kaya lang it went out of bounds, and the ball will go to Baleno, and right now will go to Danica Garcia. Miss Danica, please come in. Thanks Kapa Morgan and Coach Paul. Mabahira ng kahit isang talo ang Team Placer. Ito ang mindset ni Coach Allen Licop of Team Baleno sa laro nila ngayon kontra sa Team Placer. Aminado silang mahirap na kalaban ng Team Placer dahil sa mga big men nito at mga outside shooters. Naka 9-man rotation lang din sila ngayon dahil hindi na nakapaglaro sina Salvacion, Fajardo at Manlapas dahil hindi na pinayagan ng kanilang mga eskwelahan at Rio na may lakad din ngayon. Kaya kahit nalalamangan, diskarte nila ngayon ang run and gun offense, double effort in defense, teamwork, and play hard for one love. And that's the latest for now. Back to the panel. Yes, maraming salamat Miss Danica Garcia. At back to the ball game tayo dito. Noy Fragoso was called for traveling after that drive. So yung sabi ni Danica na parang matalo lang ng isa itong mga taga Placer nitong mga taga Baleno ay parang sapat na sa kanila. Pero for me, hindi kailangan isa lang. Dapat 2 beses nilang tatalunin ito. Ito naman, partner, siguro ang iniisip nila doon, pag natalo kasi nila ng isa, may chance pa sila. May chance pa sila. And the next game, mag-iiba yung complexion ng laro kasi wala nang pressure sa kanila yon. It's a 50-50 ball na, or sinasabi na 50-50 ball game na. So yun ang kanilang mindset ngayong ball game. But again, they are
Oh, sige. So parang they have to take it one step at a time. Yes, one step at a time. And again, sabi nga natin, during the report of Danica, they are just playing 9-man rotation here, partner. For Yun ang problema. Oo, kasi, and of course, those players are talagang quality players din. We have Salvacion, we have Fajardo na maganda din ang pinapakita na sana ay makakapagpahinga itong si Noy Fragoso. But kasi pag nandiyan yung presence ni Fajardo, partner, medyo napapahingahan itong si Noy Fragoso, partner. Tama. At dito sa game na to, for sure, bababa itong si Noy Fragoso. And another mistake on that pass para dito kay Gioquino, going to the guy with the jersey number 34 na si JR Campo. Yes, partner, yun ang sinasabi natin na opportunity. That is a 2-on-3 fast break situation, partner, sana. So, yun ang talagang mapapansin natin dito sa ball game na ito. Those opportunities, those conversion for Team Baleno. Sana nasisilat yung mga opportunities na yun. Oo, and sana hindi ganyan kalaki yung kalamangan for Team Placer, partner, if they are getting those opportunity for Team Baleno. So far, Placer is doing good defensively because they have been spoiling those opportunities for Baleno. And mapapansin mo, partner, when it comes to offense, talagang nagmamadali itong mga taga Baleno dito. But again, tingnan natin kung may mga adjustments dito sa ating ball game. At ayun, because of that heavy defense na ipinakita dito ng mga taga Baleno, Bughao was called for that traveling. Ayan, na-puwersa siya o na-force siya to commit a mistake doon. Nice job on the part of Campo and Odo. But again, partner, balik ito sa just 12 points ang kalamangan nitong mga taga Placer. Pool. Hindi pa pumuputok dito si Pool eh. Gioquino at the corner. Short. Battling for the rebound. Pool gets it. Working inside. Noy Fragoso. Slipped and was called for a traveling. Okay, so talagang grabe ang pinagdaraanan dito ngayon ng mga taga Baleno offensively. Oo, parang kung mapapansin mo, talagang napipilitan itong mga taga Baleno na talagang bilisan yung kanilang offensive setup kasi maganda yung rotation when it comes to defense itong mga taga Placer dito. So tingnan natin dito kung ano naman ang gagawin itong mga taga Placer. Offensive foul is called. Ito, that offensive foul is courtesy naman ito ni Jamir Elegado. Ayun, so si Jamir Elegado ang tinawagan ng offensive foul, trying to receive the ball. At ayun. So successful doon si Noy Fragoso on that defensive stop, partner. Pero then again, itong mga opportunities na to, dapat wag nilang sasayangin para makahabol na sila dito. At ayun na naman. Yan na nga. Nasa spoil palagi yung mga opportunities na yan for Baleno. And Fragoso was forced to commit another foul. And before that foul, kung mapansin mo, maganda na sana yung switch na gustong makuha ni Noy Fragoso kasi ang talagang nakataon na sa kanya is si Castro. So mismatch yun sa kanya. Kaso si naman for team Baleno naman, itong teammate ni Noy Fragoso, this number 34 guy, is dapat nag-clear off na siya doon, partner. Nice defense on the part of Baleno. At eto, Campo bringing the ball down to Pool. Pool will try to shoot from the outside. No good. Rebound, Odo. Binigay kay Campo sa ilalim against the much bigger and much taller na si Elegado. Nakatira sana. Oo. Hindi lang pumasok. Yan nga, partner eh. Oo. So, yung field goal percentage medyo mababa for Team Baleno dito. At again, pero maganda ang depensahan ng dalawang kupunan, no? So, hindi pa dito nakakascore masyado itong Placer sa second quarter. Tama. At again, for Team Baleno naman, hindi naman sila nakakascore dito. Battling for the rebound, Elegado. And Odo, umikot si Elegado. And while working inside, he draws a foul. Yun talaga gusto gawin ito ni Coach Edsel Avellena, partner. Talagang they are capitalizing on his bigs right now. Tama. So yun ang nakakatakot dito kasi sabi nga natin, you have also guards na kayang mag-produce, especially for Team Placer like Mangubat and of course Celta Rosa and of course Bughao and Castro.
But right now, tingnan natin kung ano ang sagot dito ng mga taga-Baleno. Well, maganda naman yung ipinakita nilang mga pagdidepensa dito sa opensa ng mga taga-Placer. If you've noticed, mga ilang stops din ang kanilang nagawa kontra dito sa mga taga-Placer. Yun nga lang, pagdating sa opensa ay talagang hirap na hirap sila. And right now, ito naman ang mga taga-Placer. Castro using his left hand. It's a reverse layup and that's good. What a shot. That's a very difficult shot. Para sa akin, for Castro. Kung mapansin mo, talagang iniwasan niya itong depensa ni Jonas Joquino. Kasi ang gusto ni Jonas Joquino doon, talagang i-absorb yung contact. But very bright itong si Castro na talagang iniwasan niya, partner. Pero sabi mo nga, mahirap kasi nasa ilalim na siya. Nasa ilalim siya. Kung maganda yung depensa na kapag nakatulong kaagad doon yung isa nilang teammate, ay talaga mahirapan doon si Castro because he's nowhere to go from there. Kaya lang medyo naiwan din yung depensa kaya nakatira siya using his left with that reverse layup. At ito, nabante dito ng 16 points itong mga taga-Placer, 31-15. But again, this is just a 16-point lead, partner. Striking distance. This is just the second quarter. Sabi ko nga, itong mga taga-Baleno, they need just to focus on their open shots. Kasi sabi nga natin, medyo minamadali, partner. Kaya medyo hindi nila nako-convert. So, again, ito, balik tayo dito sa ating ball game. Let's see kung ano ang mga babaguhin itong mga taga-Baleno. This time, Joquino still has the ball. Binigay kay Fragoso. Fragoso, nagmadali. Nakawala ang bola sa kanyang mga kamay. And right now, it's Placer's basketball with Castro. Goes to Escalona. Escalona, nasa midcourt. Binigay kay Eligado. Now to Racho. Balik kay Eligado! What a two-man play there. Kung mapapansin mo, ayun na yung partner, yung sinasabi ko na play na double high naman. Kung mapapansin mo, they are giving the ball to their big man. Tapos itong Escalona, back screen to the other big. So, yun ang kanilang signature double high play, partner. And Paul hits a three after that shot mula kay Eligado inside. Binalikan naman ni Paul ito ng isang tres. So, maganda kasi talagang nagagawa ng mga taga-Placer yung kanilang gusto nilang gawin. With Eligado as a very mobile, big, talagang malaking tulong. So, ito for Team Baleno, they really have to communicate, partner, when it comes to defense and in their rotation. So, ito, tingnan natin. Escalano goes outside to Racho. Racho fires, no good. Rebound, Joquino. Throws it to Pool. Pool goes all the way using the board. No good. Rebound itong si Bughao. Escalano now. To the other side, Castro. Sabi niya sandali. Now Racho. Binigay kay Eligado. And there goes. Working inside with those two men in green, talagang ibang klase ang intensity sa loob nitong si Jamir Eligado. Pool. Hirap na hirap pumuntos dito si Pool sa larong ito. And right now, there we go, another easy two. This time, para kay Jamir Eligado. Yun ang sinasabi natin, partner. Every time they're controlling the ball, talaga nare-recognize yan ng mga players itong Placer at talagang may nauuna na, partner. And still, medyo hindi pa dito nakaka-convert itong mga taga-Baleno. Tama. Hirap na hirap sila when it comes to offense. Sa depensa naman, medyo okay naman. May mga beses lang talaga na nalulusutan sila. So 18-37 or make it 13-18 or 37-18, talagang namamayagpag po dito ang mga taga-Placer.
sa second quarter. At ito, balik ang bola sa mga taga-Baleno dito. 19-point lead na partner. And less than a minute to go dito po sa ating pangalawang yugto. Joquino goes inside. Well, may tinanap ko na lang yung bola. Laurio, fire sa 3. Wala, magubat. To Castro, binigay kay Bughaw! Nice play! So, ang ganda ng pinapakita dito offensively ng mga taga Placer. Everything is falling for Team Placer dito, partner. At ayun, good strong move. Sungkit naman doon ng end one play. Itong si Mark Poole. So, ano kaya magiging epekto niyan? Dahil talagang kanina halos lahat ng mga tira niya sablay. Hirap siya, partner. Oo, hirap na hirap siya. But right now, yun ang gagandahan dito kay Mark Poole. Yung mindset niya talagang hindi siya titigil, partner. Attacking those baskets, no? Ito. That's why nabigyan siya dito ng end one play for Mark Poole. Ito si Mark Poole averages 24 points per game, and of course 20 rebounds per game. Itong si Mark Poole, partner. But again, sabi nga natin medyo struggling siya dito when it comes to scoring. Okay, mga kasarog, 123 po ang nalalabi sa ating second quarter. 39-21. Naagaw ni Noy Fragoso ang bola against Botohan. And there goes. He puts it up and in for Team Baleno. So maganda yon para sa kupunan ng Baleno. Mangubat, iniwan si Laurio. Binigay kay Racho. Sa labas, tumira. No good. Rebound, Fragoso. At ayan, Poole for the bucket. Ayon, napatime out doon si Coach Edsel Valiena. Sabi nga natin talaga, at yun, nagkakaroon ng mini-run itong mga taga-Baleno dito. So yun ang sinasabi natin, partner. Capitalize on those opportunity when it comes to your transition. And of course, dun sa mga oportunidad na binibigay and converting that into points. So yun ang ginagawa dito ng mga taga-Baleno. At yun ang dapat nilang ipagpatuloy, ano? So kanina nalalamangan sila ng 19, ngayon po 14 points na lang at less than a minute to go, 52.1 ang nalalabi. At ayun, nakikita natin both teams in a huddle. And again, ito po ang 4 Fantastico di Ako Bicol Cup Masbate semifinals. Atid sa inyo ni Congressman Saldico at ng Ako Bicol Party List. Katabang na Kasurug pa. And siyempre, atid na rin po sa inyo ni Congressman Jill Bongalon. Isa pa po sa mga representatives natin sa ating mahal na party list, Ako Bicol. Okay, and we would like to say happy birthday once again kay Miss Nads, ang ating HR sa IMBC. Miss Nads, happy birthday. Castro. Tumotohan. Nasa harapan niya si Noy Fragoso. Balik kay Castro. Goes to the top. Now Botohan is open for 3. Bang! Another good play on Team Placer. Joquino retaliates. Kapos. So yun ang mapapansin mo dito, partner. Every time they came off a timeout, talaga maganda yung plays na pinapakita nito mga taga-Placer. Tama. Hindi nasasayang yung mga timeout na yon. Now Castro at 14 seconds to go. Wala na yung shot clock natin. Botohan hits another one! Back to back! Grabe, partner. Mukhang unconscious itong si Melvin Botohan. That's the 9th point of the ball game. Ito ni Melvin Botohan dito sa ating laro. At ito namang si Laurio nakatira pero hindi pumasok ang long three na yon to beat the clock. And right now we will end this first half action with a score 44-25. It's a 19-point lead for Placer. Pinawi agad, partner. Tama. So, dyan lamang po kayo mga kasurog.
At kami po ni Coach Paul Sepe ay magbabalik para ibigay sa inyo ang maaksyon na laban dito sa ating unang game ng ating 4 Fantastico de Ako Bicol Cup Masbate Semifinals. Again, hatid po sa inyo ni Congressman Saldico at ng Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurog pa. Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Yun at sa Gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po arog po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang, katuwang lagi, Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Ang Ako Bicol Party List, marami nang natulungan, mahigit isang dekada ng naninilbihan, nanguna sa pagpapagawa at pagpapaayos ng mga kalsada sa Kabikulan. Access Road leading to Bicol International Airport, Legazpi City Coastal Road, Mabinit, Lidong Alternate Road, Bangkeruhan, Misua Road, Upper Mabinit Road, Mayon, Mariawa, Puro Road, Bagakay Coastal Road and Shore Protection, Buyuan, Lidong Alternate Road, Bugtong, Pawa Road, Tahaw Road, Matnog, Banyadero, Miisi Road, Mabinit, Matanag, Alternate Road, Miisi, Bunga, Alternate Road, Buena Vista, Maipangi Road, Imalnod, Mariawa Road, Buena Vista, San Isidro Road, Mayon, Mariawa Road. Nanguna sa pagpapatayo ng maraming infrastruktura. Bicol International Cruise Ship Terminal, Bitano, Multipurpose Building, Buraguis Elementary School, Multipurpose Building, San Roque, Multipurpose Building, Buena Vista, Multipurpose Building, Legazpi Science High School, Multipurpose Building. Kaya salamat sa Ako Bicol, tadapulan ang tabang digdi sa muya. Maraming salamat, Ako Bicol Party List. Marami pong salamat. Kaya saan ka pa? Sa dati na, may serbisyong pinagtibay ng panahon, mas pinatindi pa. Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Nangunguna pa rin sa pagpapagawa at pagpapaayos ng mga kalsada sa buong Kabikulan, mga panturismong infrastruktura, Kaya salamat sa Ako Bicol, tadapulan ang tabang digdi sa muya. mga paaralan at mga gusaling kapaki-pakinabang. Maraming salamat, Ako Bicol Party List. Marami pong salamat. Mahigit isang dekada ng naninilbihan, Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit, Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Hindi rin nagpahuli sa pagtugon sa mga pangailangan ng ating mga healthcare workers at mga frontliners. Sa simula pa lang nitong pandemya, hanggang sa ngayon, walang humpayang pagtulong. Ay, nagpapasalamat po ako sa pagtaunin tabang hali sa Ako Bicol Party List. Salamat kong dakula sa duwang congressman. Tayo nakakatabang sa muya sa gabi. Maaasahan, Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7. Dakulaon ng pagpapasalamat niya mo. Dahil may ikamalilinwan habang kami nabubuhay. Dakulaon ining tabang para sa gabos na tao digdi. Salamat po. Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, Ako Bicol, katabang na, kasurog pa.
Alright, we're back. Ito po ang 4 Fantastico. Ang Ako Bicol Cup Masbate semifinals still happening here sa napakagandang bayan ng Milagros. Nandito po tayo ngayon sa Milagros Municipal Covered Court. By the way, we'd like to thank the Mayor, Mayor Natividad Isabel R. Magbalon, for letting us use this beautiful facility dito po sa inyong lugar. And we're happy na nandito pa rin po tayo sa Rodeo, capital of the Philippines, Masbate. Yours truly, Kapa Morgan, alongside Coach Paul Sebe. At eto, ready kami para pasadahan ang comparative statistics ng dalawang teams na naglalaban dito sa ating unang game ng ating semifinals. So yes, partner, for these two teams, Placer and Baleno, bench points 12-2, lamang na lamang dito ang mga taga Placer. Of course, points in the paint, partner, yun yung sinasabi natin kanina. Yun ang gusto nito ni Coach Edsel Vallena, no? Na talagang they are feeding their bigs, 26-10. So, that's malaki ang agwat. Malaki ang agwat. Ito nga, sinasabi ko kanina, those opportunities na turnover pa ng Team Baleno. 14 turnovers kontra Siam at fast break points, partner. Sabi ko nga, very mobile itong mga players, itong Team Placer. 12-5, partner. Second chance opportunity, 8 kontra 0. So yun na yung sinasabi natin. Kaya lamang na lamang itong mga taga Placer. Look at those numbers. Lahat ng parameters going on the Placer side. So tingnan natin kung ano magiging adjustments dito ng mga taga Baleno with this kinds of statistics na nakikita nila, partner. So for sure, may mga adjustments yan coming this second half. But again, pansinin ko din, ito ang mga leading scorers natin for both teams. For Baleno, we have Mark Pool with 8 points, partner, and 7 rebounds. At sa kabila naman, we have Melvin Botohan, partner, with 10 points, and Jamer Iligado with 10 points and 5 rebounds, partner. So yun nga. Pero talaga. pagdating ba sa scoring, sino yung mas anong tawag dyan? Mas distributed. Oo, mas distributed for Team Placer, partner. Sabi ko nga, lamang na lamang sila when it comes also to bench scoring. So maganda din ang pinapakita ng mga bench players ditong mga taga Placer, partner. So that's why well distributed ang kanilang points dito sa ating ball game. Sa Baleno, ano ang mga dapat nilang iwasan? Yun nga, partner. Sabi ko nga, don't rush their offense, partner. Of course, sabi nga natin, medyo nagmamadali sila when orchestrating their offense. Gusto ko pang makakita ng mga ball movements, partner, kasi minsan dalawang player lang ang nakahawak ng bola for Team Baleno. And of course, no force shot, partner. Find your open guy. So sa madaling sabi, they need to be more patient when it comes to executing their plays. Yes, partner. And of course, gawin din nila, hindi lang sa offense, pati depensa dapat maging they should communicate. And of course, yung depensa nila, maganda dapat ang kanilang maging rotation when it comes to their defensive setups. Pero talking about maganda, napaganda yon. Natirang yon. Pero maganda rin yung naging play kanina earlier. Before that, yung pasa ni Botohan para kay Brillo doon sa ilalim. Libreng-libre doon si Brillo to start the scoring dito sa ating second half. And right now, it's Escalona to Botohan at the top of the key. Nasa harap niya itong si umatake itong si Botohan using his left hand, pero kapos yung tira. Na-rebound yan ni Laurio. Laurio to Cabog. Cabog nahirapan doon. Balik kay Laurio. Laurio dire-diretso and draws a foul. At ayun, talagang pag nasa loob itong Laurio for Baleno ay talagang nag-iiba yung bilis ng laro nila. Yes, partner, sabi nga natin, this Danilo Laurio is talaga yung isa sa X-factor coming off the bench dito for Team Baleno. But again, mintis yung kanyang unang free throw. On that last half, partner, ang kanilang free throw average ay 40% on the free throw line. Andun pa rin si Laurio to get his miss. Pero, anong sabi ng referee? Placer basketball yan, partner, kasi pumasok agad itong si Danilo Laurio on that free throw. Tama. Nasobrahan sa bilis. And right now, Escalona will bring the ball down for Placer. Inaabangan na siya ni De La Rosa. Escalona. Ayan. Sabi niya, kung mailalim ka, antayan, bibigyan kita. Sabi kay Brillo. Now Brillo at the post. Against Pool. Using the glass. That's a good one.
And batiin natin muna, kung pinapasalamatan natin yung mga mayors na kasali dito sa ating Ako Bicol Cup, pasalamatan din natin siyempre ang Masbate Governor. Ayan, Governor Antonio Tico and co-family, provincial government of Masbate, yung mga kasama sa Sanggunian, ayan, maraming salamat po mula sa inyong Ako Bicol Cup family. Botohan. To Tarosa goes to the baseline using the glass for the bucket. It's another point for Giselle Tarosa at mayroon na siya ditong 10 points partner dito sa ating ball game. Pull to De La Rosa launches a long 3. Wala, na-rebound ni Laurio. Gusto sanang ibigay kay Fragoso pero naagaw ni Brillo. And now Botohan has the ball to Brillo. Brillo against Noy Fragoso. Pumeke, tumira, Mintes. Nakuha ni Cabog ang rebound. And now to Laurio. Laurio will force this. At ayun, napasabit niya doon. Itong si Mangubat. That's a first foul on Froilan Mangubat sa ating ball game. Itong si Laurio. So kailangan na ditong tapyasan ng mga taga-Baleno ang 20 puntos na kalamangan itong mga taga-Placer. Pero hirap na hirap itong si Laurio. Still missing on the free throw line. That's a third miss on the Danilo Laurio sa ating ball game in the free throw line. Pero yun, hindi na niya minintis yung pangalawa. And we have a report mula kay Miss Carmela Hernandez. Miss Carmela, anong balita dyan? Magandang gabi mga kasurog. Here we are courtside with an update on Team Placer. As we move into the second half, Team Placer is still leading the game with impressive skill and execution. Sa unang kalahati ng laro, nakitaan natin ang kanilang mahusay na game plan at magandang teamwork. Their strategy has been spot on, allowing them to maintain their lead and control the pace of the game. Ang kanilang game plan ay malinaw na makatulong sa kanila sa pag-abante sa second half at ngayon patuloy nilang pinapakita ang kanilang lakas sa laro. The way they're executing their plays and adapting to the game's demand is truly commendable. Kaya naman abangan natin kung paano nila ipagpapatuloy ang kanilang magandang performance at kung paano nila gagamitin ang kanilang advantage sa natitirang bahagi ng laro. Stay tuned as Team Placer aims to build on their strong start and secure the win tonight. This is Carmela Hernandez, your courtside reporter. Back to the panel. Yes, maraming salamat, Miss Carmela Hernandez, for that report. After that report, may foul dito kay Kenneth Brillo. That's the fourth foul, partner, on Kenneth Brillo sa ating ball game. So, medyo mahirap yon on the part of, hindi magandang balita yun para sa koponan ng Placer. Dahil itong si Kenneth Brillo is really very instrumental dito sa kanilang laban against this team Baleno. Mangubat. Now Brillo has the ball now. Getting closer to the basket. Pero wala, hindi nakakuha ng maayos na tira dahil nandun yung depensa. Another good stop on the part of Baleno. Noy Fragoso. Pinilit ang tirang yon. And merong nakitang foul dito. Itong si Donald Porter, yung isa sa mga referees natin. Another fourth foul on Melvin Botohan, partner. So it will just be an inbound play mula sa baseline. Muntik na maagaw ni Botohan ang inbound na yon. Now De La Rosa securing the ball. Steps back, binigay kay Cabog sa corner. Tumira ng 3. Mintes, good defense on the part of Placer. Now, Escalona. Sabi niya, sandali. Yun, good decision on the part of Escalona. Waiting for his teammates para doon sa another bucket.
para mas madagdagan pa ang kanilang lumulobong kalamangan kontra dito sa mga taga-Baleno. Poole misses. Rebound Fragoso. Gets fouled. And he will trip to the line. Foul number 4. Alvin Roja. Second personal foul. Penalty. Shooting 2. Fragoso. Penalty na dito. Itong mga taga-Placer with 5 minutes and 27 seconds remaining. So another chance, partner, for Team Baleno. Ito, binibigyan sila mga chances on the free throw line. Ito yung kagandahan ng free throw, partner, kasi sabi nga natin, makakapuntos ka na hindi gumagalaw yung ating oras. Tama. At libre. Oo, so kaya nga free throw. At nakakuha doon ng unang, that's the 5th point of Noy Fragoso dito sa ating ball game. Pero 20 pa rin po ang kalamangan dito ng mga taga-Placer. Again, nasa third quarter na po tayo at meron na lamang po tayong 5 minutes and 27 seconds na nalalabi. And there goes Noy Fragoso completing those 2 shots mula sa charity line. Escalona now dribbling with his left against De La Rosa. Binigay kay Jamil Iligado. Now to Botohan. Balik kay Iligado. He goes to Escalona. Escalona will fire a 3 and will miss. For the rebound, nakuha ng mga taga-Placer ang bola at merong foul na nakita si Ref Castuera. First personal foul, second team foul. Sa first foul ng Danilo Laurio dito sa ating ball game. Makukuha na sana ni Noy Fragoso yun, but again, he couldn't control the ball, and itong si Jamir Iligado ang nakapulot, partner, ng bola. Tama. Escalona looking for a teammate. Binigay kay Tarosa at the low post. Umikot using the baseline. Ginulo ng dalawang naka-green, pero nakamatira pa rin at nakakuha ng foul. So foul on Rosier Cabug. Second personal foul ni Rosier Cabug. Tarosa's first free throw is good. Mga kasurog, this is just the first game of our doubleheader dito sa ating unang araw ng ating semis. Abangan nyo po mamaya ang bakbakan ng Aroroy kontra sa mga taga San Fernando, where Aroroy needs to beat San Fernando twice din dito sa ating semis para makausad sa finals. Out of bounds. The ball will stay with Baleno. 11 seconds to shoot. Another opportunity for Team Baleno. Joquino to Fragoso. Fragoso binigay kay Poole. Poole open for 3. Bang! Yan. Kailangan ng mga ganong tira nitong kumonekta itong mga tira nito ni Poole dito sa larong ito para makahabol sila. Pasa sa ilalim. Pero kapos yung tira. Itong si Elegado. Now Fragoso heading the way. Using the board. No good. Good defense on the part of Placer. Escalona drives. Misses. Nakuha ni Pulang rebound. So hirap din offensively dito si Escalona. Yes, partner. Marami na siyang tries din to make buckets pero hindi niya na ipapasok. Poole still has the ball. Binigay kay Joquino. Joquino gustong pumaloob pero gives it to Laurio instead. Laurio goes straight to the basket. What an elevation! And for the second try, naipasok niya yung bola. Sabi niya, yun talagang naibibigay nito ni Danilo Laurio, yung energy and yung aggressiveness on attacking the basket. So that's a good a point for Laurio on that play. Nakawala ang bola kay Escalona. So it will be Baleno's basketball. 54-38. Another good opportunity for Baleno to cut the lead. Itong mga taga-Placer. Cabog fires, no good. Rebound, Delegado.
Now to their court general na si Escalona. Waving. Binigay kay Eligado at the post. Now balik sa kanya ang bola. Tumira ng 3. Pasok! There he goes. First 3-pointer partner ni John Carl Escalona. Was Mr. Excellent with that 3. Now Joquino. Nowhere to go but gives it to Pool. Now Lario penetrates. Nahirapan dahil sa depensa. Pero mahirap din yung pasa para kay Tarosa. Pero he makes it anyway for another bucket. Napakaganda ng composure doon na ipinakita nitong si Giselle Tarosa on that play. Ito, laging may sagot, partner. Itong mga taga-Placer dito na ibaba na yan, yung kalamangan na yan for Team Baleno. But again, balik sa 21 points ang hinahabol dito. Itong mga taga-Baleno. Oo, kanina nasa 16 points na lang yan. Ngayon, 21 na naman at 2 minutes and 25 seconds. Nalalabi po para sa ating third quarter at papalapit na po tayo sa fourth and final quarter. So kailangan may mabago na dito. Baleno needs to do something para makabalik sa kanilang pabor. Pero medyo masasabi natin na talagang mahirap. Pero kailangan nilang gawin ito kung talagang gusto nila na umusad sa ating finals. Talunin nila ng 2 beses itong mga taga-Placer, which is a very daunting task for Team Baleno, lalo pat kulang sila. Wala yung kanilang salvasyon, wala yung Fajardo, wala yung Manlapas. At itong si Drio, so 4 na players, partner, for Team Baleno, yung wala dito. Tama. Cabog. And a floater is good. Good runner on the part of Cabog. So 4 points yan sa ating ball game. Itong si Cabog. Tarosa, binigay kay Eligado sa ilalim. Easy 2. Nice play. Napakagandang recognition itong si Giselle Tarosa, no? Yes, na mismatch yung bumabantay na si Joquino dito kay Eligado. Now Joquino, makabawi kaya? Ginulo ng 2. At ayun, desperate pass para kay Lario. And Lario stepped on the line according kay referee Porter. It's Placer's basketball now. Steve Castro. Again, ayun na naman yung low post, partner. At talagang ito ang kinakapitalize dito. Nice move! Wala dito kay Jamir Eligado. Kinain doon ng depensa ni Noy. Sinasabi ko nga doon, partner, yung help side defense. Kailangan may help side palagi dito for Team Baleno. But again, sumagot naman si Roser Cabog. So madali ring nakasagot doon itong mga taga-Baleno with Cabog making that baseline jumper. Now Castro. Nakita si Tarosa sa ilalim. Nakawala man sa kanyang kamay ang bola pero nandun naman si Mangubat. At on that putback may nakitang foul ang ating referee na si Donald Porter. Foul number 7. So si Cabog ang tinawagan dito kontra kay Jamir Eligado. That's the third foul on Cabog. So napakalaking factor talaga on Team Placer itong addition nila na si Jamir Eligado. Partner, talagang maganda ang pinapakita nito. At bulldozer pagdating sa ilalim. At maganda ang kanyang shooting form din when it comes to that free throw line. At ayun. Kahit pinati mo, pasok na pasok pa rin yung kanyang 2 free throws. Now Cabog waving. Tumira ng 3. Pasok! So, back-to-back hits for Cabog. 9 points sa ating ball game. But again, partner, ayun na naman yung transition. Bawi kaagad yun nitong mga taga-Placer courtesy of Giselle Tarosa. Now Joquino goes to Odo at the corner.
Pinalik kay Joquino. Joquino naman kicks it out to Laurio. Laurio fires at the corner. No good. Pero merong pushing foul na nakita. Itong si Porter. Referee Porter against Botohan. That's a third foul on Melvin Botohan at penalty dito. With 11 seconds remaining sa ating third quarter. So, punong-puno po tayo dito sa loob ng Milagros Municipal Covered Court. Watching this beautiful game. Sabi mo nga, magandang away. Itong Placer at saka Baleno. Kung maipapanalo na ito ng Placer, mag-aantay na sila para sa mga kalaban sa finals natin. Samantala kung mananaig pa rin ang mga taga-Baleno dito, ay meron pa silang isang laro against this team. So they will be forcing a game 2 para magkaroon ng chance din sa ating championship series. Nakabalik kay Joquino ang bola. Tumira ng 3. Mintis. Rebound. Eligado. Now to Castro. Castro will fire a long 3. Bang! In a nick of time. Ang tira na yon, itong si Steve Castro. Sinasabi ko. Ay Kasurog player of the game natin previously. And yes partner. Sinasabi ko, everything is falling for Team Placer right now, partner. Even that kind of shot. Mahirap talunin pagka ganun, partner. So, sabi ko nga, paano mo didepensahan din yung tira na yon ni Steve Castro. At eto, as you can see, the highlights, partner. So tingnan natin kung ano pa dito ang gagawin ng mga taga-Placer. So sa tingin mo, partner, na-achieve ba nila yung mga sinabi mo kanina na dapat iwasan itong mga taga-Baleno? Right now, partner, yun lang yung sinasabi natin. May mga panaka-naka na talagang adjustments itong Team Baleno dito. But right now, it's all, for me, on the third quarter, it's all Placer, partner, dito sa ating ball game. But again, sabi nga natin, may mga glimpse of the game na talagang papunta na yung momentum sa mga taga-Baleno, but again pinapatay kaagad ng mga taga-Placer dito, courtesy of yung kanilang ginagawa sa low post, partner, kasi sabi nga natin nare-recognition ng kanilang coach, si Coach Edsel Villena, na talagang when it comes to the low post ay doon sila magka-capitalize dito sa larong ito. Tama, so it's a 25-point game, Placer with 70-45 Baleno. Start of the fourth quarter. Pull. In and out. Nakuha ni Cabog. They will keep it alive. Joquino will fire a long 3. Malakas din ang kanyang tira. Still can connect, partner, itong mga taga Baleno on that Rainbow Country. And now, it's Steve Castro. And he was fouled by Joquino. At ito, pansinin natin itong field goal nitong dalawang koponan. 40.6% itong mga taga-Placer kontra sa 28.8, partner. Yun ang sinasabi natin, yung conversion. May mga open shots pero hindi lang ma-convert into points, partner, for Team Baleno. So, and of course, our leading scorers for Team Baleno, we have Mark Poole with 11 points and 11 rebounds, partner. So, double-double na ito for Team Baleno. And sa kabila naman, Jamir Eligado, 18 points and 10 rebounds, partner. So maganda ang contribution nito ni Jamir Eligado. Off the bench yan. Partner. And of course, off the bench also, starter nila, Steve Castro, 9 points with 5 assists, partner, dito sa ating ball game. And that long 3 as we end the third quarter kanina, very impressive shot. And that's a very remarkable shot actually ni Steve Castro. At pwedeng mapasama yan sa ating mga top plays, ano? Yes, partner. That last shot ito ni Steve Castro. Now Joquino to Fragoso. Fragoso will attack. Nabitawan ng bola pero napunta sa kanyang kampi. Fragoso attacks! Gets fouled. Foul number 18, Mark Racho. Second personal foul. So, second foul on Mark Racho. So, 2 free throws for Noy Fragoso. So, kailangan may buslo ito ni Noy. Mahalaga ang mga free throws nila ngayon. So, yun. Pasok ang unang tira. 9 points itong si Noy Fragoso.
dito sa ating ball game. Kailangan wag silang mawala ng pag-asa dito. Again, meron pa silang 9 na minuto dito. Knockout ba yun? Timeout, Team Placer. At 9:04. Ayan po ang ating score. Pero merong referee Valera tried to communicate with the referees. I don't know kung anong gusto nilang ano yung dapat na i-clear doon. At ito, timeout dito, napakaagang timeout for Team Placer, partner. Okay. We're back. It will be Placer's ball. Kakalamang sila dito ng 23 puntos. So, kayang-kaya pa ito, partner, for Team Baleno, no? This is just a 23-point lead with 8 minutes 59 seconds remaining. Medyo mahirap pero kung kaya, kakayanin dapat. Kaya lang, yun. Nagmintis man si Kung Hao pero nandun si Brillo to clean the mess up. So wala man lang bumax out doon dito kaya Brillo, another missed shots for kalimutan. And now it's Placer's basketball. Merong foul away from the ball. And it's Steve Castro. Ang nahuli doon ng ating referee. Foul on Steve Castro. Again, abangan nyo mga kasarog mamaya yung ating second and final game ng ating 4 Fantastico the Ako Bicol Cup Masbate semifinals. Ang laban ng Aroroy kontra sa mga taga San Fernando. So it's Tikboy de Rosario who will go against the Russell Dazzle Paul Aspe. Another bad pass on the part of Jonas Joquino. Another turnover, partner, for Team Baleno. Ito nga So talagang nag-pile up yung kanilang turnover. According na rin sa stats na meron tayo dito, talagang grabe ang turnovers ng mga taga-Baleno. Castro firing another 3. This time he missed. Now balik sa kanilang mga kamay ang possession ng bola. Castro binigay sa ilalim kay Tarosa. At napakadali na tinirahan ni Tarosa itong si Cabog underneath. So si Tarosa 18 points na sa ating ball game. Pool. And naagaw ang pasa na yon. Now it's Castro and one! Pero good gesture on the part of Steve Castro na matapos niyang mapasabit si Paul, kinamayan naman niya kaagad. Sabi niya, sorry bro, trabaho lang. But that's the 4th foul on Mark Poole, partner, dito sa ating ball game. So he needs to be careful dahil warning na siya for exclusion dito sa larong ito. Mayroon pang 7 minutes and 30 seconds na nalalabi po dito sa larong ito. 76 to 47. Yan po ang score at talagang grabe ang pinapakita dito ng kupunan ng Placer. So every game they are trying to put a statement. Yan nga, partner, for Team Placer. So ito. Balik tayo sa ball game. Steve Castro, will he complete his end one play? At madadagdagan pa kaya ang kalamangan. Magiging isang buwan na ang kalamangan kung maipapasok pa yan. Yun na nga, 30 big points for Placer.
Pool now with the ball. Crossing over. Aatake. The pass to Fragoso. Good defense para sa parte ng mga taga-Placer. At ayun. Nagsigawan na kasi pinasok partner itong dalawang speedster nitong team Placer na si Gallego at itong si Endrina. Yung mga bunso ng kanilang koponan. Noy Fragoso scored. And still, Noy Fragoso is trying dito for his team Baleno. Endrina almost making his first bucket dito. Brillo naghahanap ng mapapasahan. Binigay kay Racho. Tumira ng 3. Wala. Rebound, Bughaw, pero napunta sa mga kamay ni Pool. Now Fragoso against Racho. At napasabit doon si Racho nitong si Fragoso. There's a third foul on Racho dito sa ating ball game. Third personal foul, third team foul. Shooting 2, Fragoso. So, kailangang matapyasan ni Noy Fragoso ang 28 ang kalamangan. At ayun, pasok ang unang tira. 6:37 remaining sa ating ball game. And getting ready itong si Noy Fragoso para sa kanyang second shot mula sa free throw line. Pasalamatan din natin yung mga mayors na nag-participate siyempre dito sa Ako Bicol Cup, yung mga eliminated teams. Ayan, maraming salamat po sa inyo. Right now, it's Endrina. Binigay kay Gallego. Gallego to Racho. Racho, binigay sa post kay Bughaw. Bughaw misses. Nandun si Endrina. What a putback from that... I believe he's the smallest guy inside the floor or on the floor right now. At ayun na nga, every player dito for Team Placer ay talagang nagko-contribute dito. That's on Endrina, foul, first personal nito ni Aaron Endrina. Laurio. Nakalusot at nakakuha pa ng N1. There's always been a spark for this Baleno squad. Itong si Laurio. Kaya lang dito sa larong ito, panaka-naka din. Ano? Yes, partner. Oo nga, sabi nga natin. Shooting 1, itong si Laurio at foul doon, itong si Bughaw on that play. Short, pero nakuha niya yung kanyang miss. Naka-putback pa, kaya lang di pumasok. Itong si Laurio. And now it's Endrina. Inaabangan ni De La Rosa. Crossover move. Maganda, nakalusot. Pero kinulit pa rin sa ni De La Rosa. Bughaw, nice fake. Lumapit sa basket at nakakuha ng foul. Nason Odo. Jesse Odo. Jesse Odo. First personal foul ito ni Odo. Pasok ang unang tira nitong si Bughaw mula sa free throw line. So sa mga sandaling ito, I believe itong si Mayor Eusebio Dumuran Jr. ay tuwang-tuwa na sa mga nangyayari dahil malaki ang agwat ng kanyang kupunan kontra dito sa mga taga-Baleno. Dire-diretso si De La Rosa at pasok ang kanyang layup na yon using his left. Endrina, Turacho. Binigay sa ilalim kay Bughaw. At nice shot mula kay Bughaw. 5 points yan dito sa ating ball game partner si Bughaw. Ito ball pick up dito ni De La Rosa. Na-trap doon si De La Rosa. Pero nakapasa pa rin sa Odo. Losing the ball. Now it's Gallego.
What a behind the back pass para dito kay Endrina. So itong si Endrina nakapuntos na. Itong si Gallego hindi pa. Ito yung mga bunso ng koponan ng Placer. At naipasok sila dito almost at the mid-section nitong ating fourth quarter. Ito, si Campo ay papasok dito. Papalitan itong si Mark Poole. Shooting 2 and 3. Pasok ang unang tira. Balik sa 30 ang Kalamangan. Second shot for Endrina. Missing. And now it's De La Rosa. Binigay kay Campo. Campo. Balik sa kanyang bola. That lay-in will not count because tapos ang tira ni Campo. And now it's Endrina for Placer. To Racho. Racho to Brillo. Brillo goes to Botohan. At yun, ang kiskisa ng dalawang guards, Laurio and Gallego, na maagap naman na binuhusan kaagad ng tubig ng ating mga officials bago pa man magsimula ang apoy. At ito. Tingnan natin kung ano itatawag dito ng ating mga referees. As we take a look at the bench of Placer. And right now, ito naman ang kampo ni Coach Allen Licop at ang mga taga-Baleno. So this is a 30-point lead, partner, for Team Placer. So hintayin natin itong so talagang pinapatunayan dito ng mga taga-Placer. They are the team na talagang karapat-dapat na makapasok sa finals. And sa kabilang dako naman, doon sa other side, it's going to be Aroroy and San Fernando who will go against each other mamaya. Kung may papanalo ng mga taga San Fernando. At ito, 2 free throws yan. 2 free throws for Gallego, for Team Placer. And we take a look at the slow-mo kanina. Ayun! So, close fist ba yun, partner? Oo, that's an automatic sportsman-like foul, partner. Maganda ang mga lambingan dito. Sa ating Bicol Cup Masbate. May konting masahian, partner. Oo. But again, ito balik ang bola sa mga taga-Placer with 5 minutes and 24 seconds remaining. 4:23. Endrina. Muntik na maagaw ni Pragoso ang pasa niya para kay Brillo. Brillo at the top of the key. Tomira. Mayroong whistle underneath. And it's going to be called. That's on Roser Cabog. Fourth personal foul dito ni Roser Cabog. So, he's been warned for exclusion. At parehong kupunan dito ay pa-penalty na, partner. So, hindi pa nakakapuntos itong si Gallego dito sa ating game na ito. Pero nasa free throw line siya at meron pa siyang pagkakataon dito na maibuslo ang kanyang unang puntos. At ayun, at least hindi na masisiro itong si Gallego, no? Well, this Gallego guy has been very instrumental also in helping out Team Placer na makapunta dito sa ating semis. Dahil napaganda rin yung mga kanyang performance sa first and second round eliminations natin. And so as this Endrina.
Brillo at the top of the circle. Merong foul na naman away from the ball. Foul number 24. J.R. Campo. This time against J.R. Campo ang nakita ng ating referee. And balik sa free throw line itong si John Peter Gallego. Pasok ang unang tira. Mintes, yung ikalawa partner for Gallego. De La Rosa. Swings it to Cabog. Cabog open for 3. Wala. Rebound, Racho. At ayan, si Endrina. Mabilis na tumatakbo. At merong lambingan na naman sa malayo sa ball. Alam niyo, hindi na kailangan yan. Hindi na kailangan ng mga ganong gesture. Let's see kung ano ang mga pangyayari doon. Ito, tingnan natin kung ano itatawag dito. It's a technical foul. So that's a technical foul on Brillo and a technical foul also on J.R. Campo on that play away from the ball, partner. So medyo may konting lambingan yung dalawa. Tama. At nagsasagutan dun sa baba. But again, siguro nagkakiskisan at hindi nagustuhan ang amoy ng bawat isa. Okay, Bughaw, tubutohan. Nandun si Kalimutan para depensahan si Bughaw. And right now, nasa kay Endrina ang bola. Turacho at the top of the circle. Walang mapasahan. Nandun si Gallego. Gallego fires. Short. Rebound. Cabog. Now nakita si Kalimutan. Nice pass mula kay Cabog. Pero nice finish din on the part of Jeffrey Kalimutan. Gallego. Turacho. Bughaw against Cabog. Walang nagkakat. Mutohan. 3 to shoot. Tumira ng long 3. And he missed. Cabog. Nice dribble. But the shot ain't good. And right now it's again, Placer with the ball at 2:19. Natitira po sa ating ball game. Endrina drops it to Gallego, pero it went out of bounds. Balenos basketball now. So 31 big points dito. What a statement for Placer dito sa ating semis. Papasok sila sa finals na talagang they dominate the elimination and the second round, partner. Pati itong semifinals. They have been very dominant sa lahat ng mga stages natin dito sa Ako Bicol Cup Masbate. At nadagdagan pa yon itong tira ni Endrina over De La Rosa. At meron pang pa-end one yan. At ito, chance for Endrina again to para madagdagan pa yung kalamangan na yan, partner. Pasok ang 3-point play na yon for Endrina. Cabog. Nabitawan ng bola, napunta sa kamay ni Racho. And for the pass break, it's Endrina who missed
That's a sorry miss. Pero mapupunta ang bola sa kamay pa rin ng mga taga-Placer. Sasabihin ko pa naman sana na that's the seal in the coffin, yung tira ni Endrina Batmintes. Yung tira na iyon. Baka yan ang gusto niya. Nope. And Gallego keeps it alive for Placer. Tumira din ang 3. Pasok yan! Dinagdagan pa. 37 big points now ang lead nitong mga taga-Placer kontra Baleno. Gustong sumagot si Kalimutan. Pero short ang kanyang tira mula sa 3. And Placer will go home na walang katalo-talo magmula sa ating first round elimination hanggang dito sa ating semifinals. And good try on the part of Baleno. 67 to shoot. So I guess this is the gesture ng mga taga-Baleno. Shot clock violation yun. At, shot clock violation. Gesture on the part of Baleno. Drenable na lang yun kasi nga sabi nga natin alamang na lamang na. Parang gesture of nagko-concede na sila dito sa larong ito. 37 big points ang lamang nitong mga taga-Placer dito as we get ourselves closer and closer to the end of the last second or to the end of this ball game. At ito. That's it, and partner. now, because of that buzzer, it's official. That's the end of the game. The score, 93-56. At pass of the Blackhawks, Steve Placer. At yun na nga, malinaw sa mga salita ng ating Coliseum announcer na si JB Salvedar na Placer will be advancing to the finals with a blowout win dito sa mga taga-Baleno. 93-56, 37 big points. At ayon, sinimentohan nga ng mga taga-Placer ang kanilang statement na sila ang kupunan na dapat talunin dito sa Ako Bicol Cup Masbate. At yun na nga. But again, kudos pa rin partner to Team Baleno. Talagang maganda yung kanilang pinakita dito sa ating semifinals. But again, sabi nga natin, they came up short. Talagang hindi lang nag-convert yung talagang kanilang opportunities when it comes to their offense. And again, talagang dominating yung performance nitong mga taga-Placer dito. Congratulations pa rin for Team Baleno, partner. Yes, of course. Na nakaabot sila dito sa ating semifinals. Maraming salamat. And they have, I think they have a seat sa ating inter-province kasi top 4 team sila, no? So, Tama. So, yun ang kanilang... So, meron silang pagkakataon na makapaghanda para sa Battle for Third dito sa Ako Bicol Cup Masbate. Yes, partner. And that, yung highly anticipated na regional contest dito ng ating Ako Bicol Cup, ang inter-province, mapapabilang po sila. So, congratulations po sa Mayor, of course, the Baleno team and the Mayor, Mayor Marites de la Rosa, sa pagiging isa sa mga dominating teams dito sa ating Ako Bicol Cup Masbate ng Baleno. Yun nga, they fell short with the stronger team, Placer, dito sa ating semis. Balikan natin yung mga stats na meron tayo, Coach. Yes, partner. Ito nga, maganda ang performance dito ni Noy Fragoso with 13 points, partner, and 10 rebounds for Team Baleno. And of course, itong si Mark Poole with 11 points and 13 rebounds. But again, sabi nga natin, hindi yun enough, partner, for Team Baleno to win this game. And sa kabila naman, maganda ang pinakita dito
nito ni Jamir Elegado with 18 points, 10 rebounds also. At itong si Giselle Tarosa with 18 points, 7 rebounds, 3 assists with 1 steal and 1 block, partner. So maganda ang pinakita din ni Giselle Tarosa. So tingnan natin, as you can see the highlights of Giselle Tarosa sa inyong screen. So tingnan natin kung sino ang ating magiging Kasurog player of the game as we wait for that. And again, maraming salamat po. This is just the first game. Again, partner, second game, laban ng San Fernando naman na may twice to beat advantage kontra naman sa mga taga-Aroroy. Okay, so maipapanalo kaya ng mga taga-Aroroy itong laro nila para umusad sa or mapuwersa itong second game para magkaroon sila ng tsansa para makapasok sa ating finals. Well, malalaman natin yan mamaya kung yun nga ang gagawin ng Kapunan headed by Tikboy Del Rosario and Hopper Mondragon kontra naman sa Kapunan na pinabibilangan ni Dazzle Paul Aspe at ang Puhol Brothers. At ayun, partner, ready na? Itong ating courtside reporter na si Miss Mabel Etchigoyen. So bye-bye na tayo dito. This has been Kapa Morgan and isang karangalan na makasama uli ang aking partner analyst dito sa aking tabi na si Coach Paul Sepe. So ibato na natin, Coach. Yes, meron partner. ka ba bang... Okay na, maraming salamat po. And again, keep supporting ako Bicol Cup and ako Bicol Cup Masbate. Okay, and susunod na po ang ating next game. Abangan niyo po ang Aroroy and San Fernando. But right now, ibato natin kay Miss Mabel Etchigoyen at ang ating Kasurog player of the ball game. Thanks Kapa Morgan and Coach Paul. So right beside me is our Kasurug player of the game, Giselle Tarosa, wearing jersey number 12 from Team Placer, who scored 18 points, 7 rebounds, 3 assists, 1 steal, and 1 block. Giselle, anong pakiramdam na napanatili nyo ang inyong undefeated record at pasok na kayo sa finals? Siyempre, masaya kasi advance na kami sa finals at makaka-rest din kami bukas. And salamat pala sa Panginoon na binigyan kami ng lakas ng loob tapos panalo tong laban na to. And shoutout pala kay sa family ko doon sa Cebu and kay Danica Garcia. Ayan, baka pwede pa naming maitanong kung anong klaseng Team Placer ang aabangan namin sa finals. Sa finals, mas magandang laban talaga, mas magandang laban. Lalo na yung inaantay namin na makapas sa kabila, puro malalakas. Tapos dapat namin i-double yung effort namin para sa laban sa finals namin. Ayan, aabangan namin yan sa inyo sa Team Placer. Baka may mga gusto ka pang idagdag na isa-shoutout o kaya pasasalamatan, go ahead. Salamat kay Mayor din. Salamat din sa Sisas. Shoutout Sisas sa Cebu. Once again, thank you and congratulations, Team Placer. At dyan na nga mga Kasurog, nagtatapos ang ating Game 1. Dyan lang kayo dahil maya-maya, mainit na bakbakan naman ng Team Aroroy kontra sa Team San Fernando para sa ating last game dito sa Milagros Covered Court. At manatiling nakatutok live sa aming Facebook pages, sa page na Rep Saldico, ng Ako Bicol Party List at ng Ako Bicol Online TV. Follow us also sa aming YouTube and TikTok account at Ako Bicol Cup. Once again, this is Mabel Etchigoyen, your Ako Bicol Cup courtside reporter.